Nagluluwas yung dapat nga. Katarapat lang ako. Meron dyan, nag-aaral lang. Yung mga nagkakaraligos kaya, sa ropo. Guys, iluluto na natin yung susong pilipit na nakuha natin kanina sa batis. Kanina tinanggalan natin to ng yung dulong bahagi ng suso. Inalis na natin. Sa pagluluto nito guys, mangangailangan tayo ng luya, bawang, sibuyas, sili, gata, at maglalagay tayo ng malunggay. Igigisa muna natin guys tong susong pilipit. Lagyan natin ng mantika. Mainit na guys yung mantika. Lagay na natin tong luya, sibuyas, at ang bawang.
Guys, lumalabas na yung amoy ng aroma nitong mga sangkap natin. So ilalagay na rin natin itong susong pilipit para igisa na natin. Okay lang yan. Okay lang yan. Ilagay na natin guys ang gata. Asin. Since na kumukulo na guys, lagyan na natin yung sili. Yung panglasa nito guys, bahal na kayo mag-adjust sa lasa. Depende sa gusto nyo kung medyo maalat o yung tama sa gusto sa panglasa nyo. Yung sili para sa Pampabango sa luto. So kulong-kulo na siya, ilalagay na natin tong malunggay. Dagdagan pa natin ang malunggay guys. Sa pagluluto nito guys, pwede nyo rin itong lagyan ng ginataang papaya o kaya kalabasa, pwede. Guys, luto na ang ating susong pilipit. Titikman na natin ito. Ito na guys ang lutong susong pilipit. Titikman natin. Ang sarap.